May point din yung sinasabi ni Robin, hindi ka makakatanggi sa temptation kasi ginawa ang temptation na masarap sa pandinig, sa pandama, sa panlasa, sa paningin. At tayo nagbabalik sa ating response video. Mukhang nadadalas na yung paggagawa natin ng ganitong klaseng content. At maganda ito because, again, another trending to. Because ako ng because, no? Ang pag-uusapan natin ay, ayan, usapang temptation. Why? Because yung idol natin na si Kuya Binoy or si parang Robin Padilla merong sinabi. Mukhang nagalit yung mga tao sa social media. Ang galing mo talaga, bright ka. Ito yung sabi niya, hindi na uso ang mga martir ngayon, tanggapin natin na wala na tayo doon. Yun ang unang sinabi ko kay Kylie noong nag-usap kami, lalaki ang asawa mo, pasalamat ka nga, alam mong lalaki. So ang daming backstory, ang daming patama nung yung statement ni Manong Robin. Kasi sa panahon ngayon, huwag na tayo maglokohan. Hindi ako naniniwala na merong lalaki na makakatanggi sa tukso. Ang dami niyong contentious na words dito. But doon tayo doon sa nagre-rack yung mga tao sa social media. Yung mga millennials, mga centennials, or mga Gen Z. And ako, being na napag-aralan to sa life coaching tsaka sa counseling, at nakasulat din ako ng libro regarding love and relationship. Check nyo, Mapagmahal Problems, still available in all bookstores nationwide or sa Shopee. Tulungan natin yung ano natin, yung publisher natin, makabenta kahit konti man lang ng libro ko. Okay, so because ito ay timely at lagi naman natin napapanood kahit sa mga influencer, mga kabit issue, mga panloloko, it happens to everyone. So kung magagalit kayo kay Robin, eh dapat hindi nangyayari yung realidad na to. I would say my point yung sinasabi niya, hindi ko sinasabing absolutely correct. Pero if you would make himay, kung ihimayin mo yung mga sinabi niya, ay my point ito. So, let me share to you yung ginawa kong powerful question. Can you resist temptation? Sa tingin ko, ito ay subjective question. You could answer it by yes, no, or possible. Pero sa akin, ginawa kasi ang temptation na irresistible. You cannot call it na temptation kung andali mo lang hindian or andali mo lang ayawan. So, depende sa tao. Pero kung ako ang tatanungin mo, can I resist temptation? I will try. Pero hindi ko sinasabing absolutely no. Kasi temptation, ultimo ice cream na nagda-diet ka or nagfa-fasting ka. Ang daming pwedeng kainin. Yung ultimo gulay na lang pag nagpa-fasting ka, sobrang sarap. That's a form of temptation. Ang akala lang natin kasing temptation is relationship, yung maling deal sa pera or sa isang negosyo, or power sa politics, controlling power, and it comes in different forms. So magbibigay ako ng mga trivia or things regarding temptation. So can you resist temptation? Yan ang mahirap sagutin. Pero ang dapat na tanong dan, should we resist temptation? The complete answer or the absolute answer should be yes. Kasi kaya siya tinawag na temptation dahil may bad effect siya. Okay? And let me share a quote. Hindi pa pala muna yung quote. Eto, things you should know about temptation. Temptations are everywhere and it can vary in different forms. So, may space dapat yung indifferent. Iwalay. Ito isang temptation. Ko kanina, pwedeng ice cream. Kagaya ko ngayon, nagda-diet na po. Pero ang hilig ko pa rin sa liempo at sa, what do you call this? Yung lechong kawali. Yan talaga, nag-crib ako. So, it's form of temptation. Mobile Legends. Kailangan ko i-limit yung sarili ko na maximum ng 5 games at minimum ng 2 games para pag natalo, 2 games. So, iba-iba ang form ng temptation. Pero yung context, kasi nung kay Sir Robin ay yung anak niya or yung husband nung anak niya ay nang babae yata. So, yun yung nangyayari yun at nandito yun sa mundo. Hindi mawawala ang temptation sa mundo. And siya sabi kong quote, free cheese is always available in mousetraps. Yun siya. Trapping talaga. Nakakabudol talaga. Parang yung na-scam ka or napautang mo yung last episode natin. Kaya mo siya napautang kasi tempting. Kumbaga, appeal to emotion,
And sa tingin mo, it's a wise investment kasi mag-grow yung pera. So, it's a trap. Temptation is like a free cheese na nakalagay sa mousetrap. And another thing is you can be easily sway if you are not deeply rooted or you don't have foundation. Temptation usually comes in through a door that has deliberately been left open. Ako, I would say prone din ako sa temptation, and nung single life ko, hindi rin ako naging mabuti na partner. Pero maaga ko siyang natutunan at maaga ko rin nalaman na nasasaktan ko yung partner ko, magulang ko, magulang ng partner ko, mga friends ko, at syempre si God na author ng love. Pero I would say, pag hindi ka founded, kasi magbaba, lagi mo isipin yung decision ba na mambabae, manlalaki, ay hindi ba malalim yung ugnayan nyo? Kasi aswan na kayo eh, bilang asawa eh. Kaya pag aswan kayo, dapat hindi ka mga aswang, di ba? So, you need to be deeply rooted. Sa faith, malaking factor yan para hindi ka mambabae. Kasi you cannot change yourself, only the one who created you can change you. Parang cellphone, walang self-repair function ang cellphone, kundi yung mismong gumawa ng cellphone ang magre-repair sa kanya or isang technician. Next. Lastly, the best way to fight it is not to fight it, but to flee from it. Iwasan, umalis, layuan, pumikit, magbingi-bingihan, lumayo. Yun. Hindi siya yung tipong nakita mo nagda-diet ka. Tapos nakakita ka ng double quarter pound. Hindi makakatulong sa'yo kung nagda-diet ka tapos a-attend ka ng mga gathering or gimmick or bonding na mayroong mga pagkain. So, kasi temptation, ang para pang laban dyan is fleeing and sacrificing. Yung pag-alis mo, pag-iwas mo, doon ka talaga pinakamabilis na paraan para makaiwas. For example, may problem ako sa ma-fall, marupok. Ayan, marupok tayo, ganun. Hindi na ako babarkada sa mga kaibigan ko na madali para sa kanilang gawin yon. Or hindi ako babarkada sa mga single friends ko na naghahanap ng mga makikilala. At hindi rin ako pupunta sa mga site or hindi rin ako mag-i-engage. Kasi alam ko na hindi ako ganun kalakas pagdating sa temptation. So I need to flee from it. Kaya nga sinasabi ko, may point din yung sinasabi ni Robin, hindi ka makakatanggi sa temptation. Kasi ginawa ang temptation na masarap sa pandinig, sa pandama, sa panlasa, sa paningin. Yun ang temptation. That's why you need to flee from it. Yun ang pinakamabilis. Hindi siya pinakamadali, pero pinakamabilis, pinaka-effective na paraan. Layo ka ng layo. At kung balik man siya ng balik, layo ka na lang ng layo. At kailangan mo samahan talaga ng prayers yan para mangyari na umiwas yung temptation na yan. And last one, the devil doesn't come dressed in a red cape and pointy horns. He comes in disguise as everything you've ever wished for. It may come as an opportunity. For example, kulang yung pera mo. Tapos may nag-alok sa'yo ng isang quick get rich quick fiction scheme. Ayan. Get rich quick scheme. Umuo ka naman. Devil yon. Act ng kamunduhan yon. For example, na kahit naririnig nyo, napapanood nyo, naririnig nyo sa radyo, napapanood nyo sa sine, di ba? Laging yung temptation, yung seemingly sagot sa pansamantalang problema, pero yung palang sagot sa pansamantalang problema na yun ay mas malaking problema pala siya. Parang, alam mo, si Satan, yan, si Devil, pag binigyan mo yung kalingkingan mo, hihilahin niya yung buong kamay mo. Ganun ang temptation. Tsaka, the real devil is pleasing to the eye, pleasing to our situation. Kaya nga minsan yung opportunity yan, sabi ko, opportunity minsan distraction yan imbis na opportunity talaga. So let's be aware, and the fastest way is to flee, to be founded with the right by faith, maybe by love, depende sa iyo kung ano. Pero sa akin, faith yung nag-work, kasi alam ko hindi ko kayang mag-isa. Kailangan ko si Jesus, kailangan ko ang Diyos para mas magawa kito. I'm really happy. Sine-celebrate ko yung bawat taon na may mag-asawa, na hindi ako tumingin, hindi ako
nag-entertain ng mga tempting na bagay na sisira sa relationship namin. And siguro that's it for now. And thank you for watching. Be inspired, stay inspired, blur inspiration. Be inspired, stay inspired, and be an inspiration. Thank you for watching.